Kabalen, gusto. Yan. Gusto tayo ngayon kayo ng SM, eh. Kalaga dalibot. Ngayon kaya palin mo ba si Bayo? Eddie, wow! Happening gusto ngayon ini. Face mask. Yan, mamasyal kami ngayon eh. Kalawenta mo ng ating COVID. Ito na tala rin ating COVID. Yan, Kabs. Kaya stay tuned kayo mo. Kaya di ka lumawi mo yung camera. Lalawi yung push button. Apa na mo? Ay, 5 na mo. Ginagawa mo! Pwede 3,000 tala. Ano ba talaga? 5 na lang. Mamasyal tamo niya, pinatso kami sa mga ni Sali kaming kay. Sali kami... Termos. Termos. Lalakan mo, palit na nung. Nyapin, stay tuned kayo mo. Usapan nyo kami mamasyal. Kapsya kayo mga ati kong ikat. Ati kong ikat ang pasibulay tao. Layo niya itang guard. Pamarilan doon ay lulong. Nyapin lang din kami, susuko na ako. Beryl daw ako pamuri. Anong, andiyan ating COVID ng karakal tao. Yun ako. Wala mo normal day yan. Atin niya bang SK? Normal days makanta. Normal days, normal day. Kaya na ba ng mga bit SK? Yun, anyapin mga katao lulubes sa ngayon. Pamarilan doon ang tao. Yan, sali kami pintermos. Anong mali sinabi natin? Anyapin papunta kayo ngayon department store. Happening sponsor tayo ni Datang Ingaldo po na sili happening sponsor Winnie. Pala ako lalawi kayo ni kabila, hindi pala yung camera. Yan. Kapso nga papasinan niya yung facial ko. Yan. Namin. Hindi kaya susunod. O gusto makasulod dyan, bala mo bulag ko, kadalumdum na. Ratang bisang mag-sponsor facial can Kapso. Baka buriyo ko dyan. Bekene men. Kapulo niya ang peseng facial Kapso. Ayak pumakasali. Tama mag-sweldo kayong pa mag-vlog eh. Sisita na ako ni Tanggard. Nanoy ako ni susulot ko basura. Yan. Kalok ko na ngayon luluan, ngayon ipaman niya na akong kasayang ngayon ikaw. Sa gabi, kanayo kaya nga abangan China na eh, palot China. Station kayo palagi na, gawat ang Marakala Vlog. Makaya ito, kaninitang pasyal-pasyal kayo. Dahil nga luwa, pasyal-pasyal lang siya, 1 million kayo naman. Pagbigay ko kami ganda. Taka, hindi na nga din eh. Pumunta kami ngayon kay Dev Store. Sali kaming kay, itang peka mahalagang bagay na ni Bemi. Isang termos. Lungog na kami Dev Store niya, sulod kaya pa itang face shield kong masanting. Nag-tune na kami kayong kilog niya, Kabs. Mga sulod na rin yung face shield. Bawali nga lang face shield kayo, Seb. Bagay ang Basquino ka rin. Ang Basquino ka rin establishment ngayon ni kayong Pampanga, kailangan maka-face shield. Yan. Yung face shield ko, happy ni Bayo-Bayo ngayon. Bayo-Bayo tayo. Ginagawa mo! Maili nga, biya ko tayo magsalita. Wari vlogger mo kayo, maili na ka, maili. So kami nga ni Dev Store. Anong nga uskit ang kaya? Ano tatatangan mo yung baka niyan? Baka dito yung magkasabi. Salitang baka dito po tatita pera. Baka niyan baka dito, alalawag yan po nga lalapit. Magsakit. So panyo kayo mamasyad. Baka nita reta nga bisa lulwal, reta tatakot lulwal kayo. Baka mamasyal na kayo naman, eh. Kaya pala yung Sam Clark ini. Lakad-lakad kami. Kaya kabsa kayo lilibot. Kayo kayo pakipusan. Kailangan talaga sa luwan ng termos. Hanggang ngayon ni Kabs, maglakad-lakad kami pamurin. Happening outside ng search for the thermos. Finding thermos. Yan. So, yan. After 24 hours, maglakad kami pamurin Dev Store. Happening Python ng litang thermos. No, kariya kanina. Sabi ako, bilili kami. Bali, happening first ever vlog nangyayari yung nasawa ko, no? Kasi puro kalakuan, puro kalakuan yung gagawin tayong Facebook, kalatang masalese vlog. Ngayon pa mo. Kaya nung apapasinan nyo, Kabs, ginuwan lagay kang Dev Store, may yaman selitan thermos. Kaya ng appliance siya, atin thermos appliance. Isalawa may thermos, Kabs, atin yung USB. Yan. Kung atin yung Wi-Fi. Lumami kami kayong appliance. Pati kaya thermos kayo po, patugtugan na katanda na mapaligan. Charan! Finally comes!
Ikin niya rin yung appliance center ng SM. Yan, kaya kami sa thermos. Diba thermos kaya? Thermos, may ito niyang thermos, maliba lang din. Thermos. Anong klaseng thermos, sir? Datang nga lang kuryente, tandita ko rin mo. Ngayon rin kabalita mo, boss. Sa... 23,000 followers. Sa po, may Sam, ingat kayo kano, Kabs. Kabs, at yun na kami ngayon ka rin thermos. Taka na doon na pa makawaltala. Wala may kayo makasali. Pang makawaltala, Kabs. Ayan o, mamili la rin, Mrs. Dana ka makatawa ng presyo ng thermos. 75,000 yun. Nubal na kami, Kabs. Kaya nasabi mo ka rin thermos? Kamal na. Yan, finally, Kabs. Luluwal na kami SM Appliance. Again, emili naman sa Elita Thermos. Still, finding thermos siya pa mo rin. Norta ka yun. Hypermarket. O, hypermarket na yan naman. Elita Thermos ka rin eh. Ang patuna kay hypermarket na rin. Wala bang lamang kayo niya kiminitang thermos. Kaya ni medyo pang masa na rin gamit. Pay tulong mitad thermos pang palengke mo. Kaya may punta palengke niya kaya ni Miyang SM panin tulan. Sana manakit ka din. Maniba nang din, alaad kami para mukit ang thermos sa ito. Ganito. Sa wakas, ikot na yung thermos. Ha, hindi na. Yap, pinay ni. Yan. Maniba na din panin to namin. Kiniya pa lang hypermarket. Yan. Salwan min na, Kabs. Stay tuned kayo mo, Kabs. Mara kayo vlog. Sana may enjoy kayo kaya katalibot. Yan. Ang gana mo siguro ngayon ni Kenny. Ne? Ikit min na rin ng panin to ng tamo, Kabs. Kaya tutugi, Kabs. Sabihan nyo mo nung naling susunod ang panintunan. Baka nito'y vlog tayo naman yan. Ne? Agad kayo tutugi, Kabs. Share yung page. And then like. Saka heart ko na rin, Kabs, na. Hanggang sa susunod, yan, may abiyado tapang maluwat, Kabs. Bye-bye!